taga magluto ko og lugaw. Sampurado nga lugaw. Pinoy merienda. Tara, tuluan ta mo sa magluto. Tran. Naluto na. Muna niya mong sampurado. Sampurado ala Kyoto. What? Tadaan! Hintay mo. Ano tayo? Sampurado. Okay. Tara, mga unta. Ilabas mo na ang inyong tambol. Ang torotot mong itinago sa Pagkaon na ni. pwede kang Dahil ang pagkaon sa Japan. Pagkaon ng lugaw. sumisipo. Luan mo sa pagkaon sa lugaw. Sampurado. Nang hindi sindonado pag ako'y kumain. Diri sa Japan, sa dito ka mukaon, inyong kaog. Tarakimas. Ang Pasko ay Pasabutan na. Thank you for the food. Okay, buha ninyo. Pagkaon, ano siya pagkaon? Nawa akong saon. Lutoon pagkaon. Ano mo yung idea? Saan pagkaon sa lugaw? Joke na to, kikwa. Ano na siya? kay luwanag na ng mga kalye. Nakatayo na rin ang mga Christmas tree. Ang mga parol ay nakasabit na. Maging ang Christmas light kumakanta. Ihanda nyo na rin ang mga So, nabusog yun mi sa lugaw. Salamat Lord. So, diri lang ako Tob. Salamat sa iyong pagtanaw. Sa sunod na sad. Bye-bye!